What's up mga quiz, mga ateys? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan. At ngayong araw, papanoorin natin yung video galing sa ABS-CBN. At ito yung teaser trailer ng Can't Buy Me Love na pinagbibida ng Don Bell o nina Danny Pangilinan sa Abel Mariano. So, hindi ito bago actually. Matagal na ito na-release ng ABS-CBN 2 weeks ago pa. And I don't know kung bakit hindi ako na-notify regarding this. I've been waiting for this teaser trailer kasi nga... it will be coming or it will be shown soon, and date ko lang nalaman na it will be shown by this coming month ang this October. So mapapanood ito sa Prime Video sa I Want TFC. So hindi ko na ito patatagalin, papanoorin natin yung teaser trailer at later ibibigay ko yung reaction at opinion ko on the set video. So let's go! This October, magbibida na sa kanilang unang primetime series ang New Gen Love Team. Please! Kidnappers! Malapit na sa ating primetime bida. Okay, tayo yung panood natin yung teaser trailer ng Can't Buy Me Love na pinagbibilan nga ng Don Bell or nina Danny Pangilinan sa Bell Mariano. At papalabas na to by October 1. So doon sa teaser, very promising yung teaser trailer niya. And nakita natin na yung it's another rich boy, poor girl ang storyline. Pero paliktad lang ito. Actually, parang nakabaliktad nga yung character nila nung to sa unang serya nila, yung He's Into Hers, yung adaptation ng Wattpad series na yung nabanggit ko na He's Into Hers. Doon si Danny is mayaman and si Belle is yung ordinary girl. So ganito baliktad naman dito, si Belle yung mayaman and si Danny yung poor guy, di ba? And yun, so promising, and I'm sure this will be malaking serye, or how you call it, magiging successful na naman to. And alam naman natin how the Pamilya fans support the series of ABS-CBN. Kahit wala silang franchise, they still support this, and lalo pa ang pagkakalam ko malaki yung following nitong love team na to, si Don Bell, diba? So yun, doon sa trailer maganda, wala pa tayong makuhang eksaktong anong magiging storya niya, pero yun nga, parang basic niya is yung rich boy, rich ganun, poor girl, diba? And acting wise, alam naman natin magaling na umacting si yung dalawa, si Danny sa si Bill. And so walang question na tayo pagdating sa actingan, di ba? Siguro ang abangan talaga natin yung kwento niya, kung anong i-offer nitong series na to para sa ating, para sa mga viewers. And also gusto ko pa rin pansinin yung technical aspects nito. Normal na to, lagi kong sinasabi to, pinapansin to sa mga series at sa movies. Very good, maganda yung technical aspects niya. Visuals niya, ang ganda. Maganda rin mga camera angles niya. So, definitely talagang nagkipagsabayan to eh. Nagsasabayan tong dalawa eh, yung ABS-CBN sa GMA when it comes to technicality, diba? So, talagang hindi na sila yung tipo noon na yung low class, diba? So, this one, talagang they make sure na talagang yung quality niya is same with the other Asian series, di ba?
technical aspects, di ba? When we talk about the visuals. So, story, to nakabagan natin, hindihin natin yan. Pero, like I said, I'm very excited for this. Kasi, yung sa His Into Hers, medyo maiksi sila dun eh. Kasi nga, I think minisirisada yun, kung if not. And very successful yung season 1. I was not able to see the season 2. So, dahil di ko napanood yung season 2. So, this one, parang ito yung babawi ako dito sa, first nilang teleserye dito sa prime time, sa free TV. So, tingnan natin, di ba? Kung ano yung nakita natin sa His Into Hers, nakita rin kaya natin dito sa first nila. So, yun. Nakalimutan ko sabihin yan. First pala nilang teleserye ito. So, yun. Sa free TV. So, yun. So, congrats na. Agad-agad sasabihin ko na congrats sa Don Bell. And I'm sure, hindi kayo bababayaan mga fans nyo. I'm sure, magiging isa sa mga hit to this year. Kasi, ngayong year na ilalabas to. So, yun. Napakabang tayo sa seryeng ito. Can't Buy Me Love. And like I said earlier, ipapalabas yan sa Prime Video at saka sa awa TFC muna before it will be released sa prime time ng ABS-CBN. Even I don't know, baka sa TV5 ipapalabas. And also ba ipapalabas din pala to sa Netflix, because I saw I did the reaction video sa Christmas Station ID and they so showed that Can't Buy Me Love is one of the shows na ipapalabas sa Netflix. So, yon. So, Netflix, I want TFC sa Prime Video. Diba, baka mukhang katapot sila ng pana, ng Prime. I don't know. Nagulo na ako doon. Pero, yon. That's my idea. So, yon. Mapapanood natin sa tatlo. So, sa Free TV, I think ipapalabas yan sa TV5. Kasi wala naman ako narinig na ipapalabas sa GTV yan. So, definitely sa TV5 yan. And, papalitan niya yung series ni Richard Gutierrez, which is Iron Heart, diba? So, yon. So, lahat bago na, except for Batang Quiapo. Kasi ito sa Dirty Linen, pumalit yung Single High. Then, ang papalit naman sa Iron Heart, itong Can't Buy Me Love. So, let's wait for Batang Quiapo kung kailan mo nun matatapos, diba? So, yon. So, there you go. Kung nagustuhan niyo yung teaser trailer ng Can't Buy Me Love, mag-comment kayo dito sa baba. At kung nagustuhan niyo yung binigay kong opinion at reaction, kung nagustuhan niyo talaga, mag-comment kayo dito sa baba. And I will read all your comments and I will try to react or reply back on your comments. So, yeah. Before I end this video, please don't forget these 4 things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channels. The Honest Key Show, ang pinagtalakan channel, Proudly from the Vlog, Proudly from the TV, at Tapat Lang People Presents. So, thank you very much. Have a nice day, and bye-bye.